Sa video ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-switch ng network from Smart Prepaid to Globe Prepaid, kaya keep on watching. Hands up if you with it, drop it. So bago ko mag-start, gusto kong malaman nyo na ipapakita ko sa inyo is yung actual process na ginawa ko kung paano ko isi-switch yung Smart Prepaid ko into Globe Prepaid. So sana malinaw sa inyo, prepaid lang po. At sa iba pang informasyon, pakivisit ng description box dito sa baba. So mag-start tayo sa Unique Subscribers Code or USC. Makakakuha kayo nito sa mga network provider katulad nitong Smart. May dalawang paraan kung paano kayo makakakuha ng USC. Ang una ay mag-walk-in sa inyong pinakamalapit na Smart Store, pero asahan ninyo ang pila at inuuna rin nila kung ano yung mga nasa priority lane katulad ng number 2, ang appointment. Magtungo lang sa link na to. Kapag nagpa-appointment ka, hindi mo na kailangan pang pumila. Scroll down at hanapin ang store appointments. I-click nyo lang kung saang lugar kayo or kung saan nyo balak magpa-appointment. Lalabas dito ang mga branches ng Smart Store. Slide nyo lang pa kanan at hanapin nyo ang booking app link. At i-click ang click here to set an appointment. Click MNP port out in store appointment. Scroll down, makikita ang schedule, date and time. Add your details, name, email, and additional information. Click the box I have read and understood and click book. Click OK. At ito ang ipapakita nyo screenshot sa guard ng Smart Store. At meron din ito sa inyong mga email. Magdala na valid ID at ang inyong SIM card na gustong papalitan ng network. At after mo mag-fill out ng form ay tatawagan ng staff ang iyong smart number at kailangan mo itong ipakita sa kanya. More or less 10 minutes lang ang process at bago kayo umalis ay paaalalahanan kayo ng staff na 15 days lang ang validity ng inyong request na USC. Kapag hindi nagamit ay request kayo ng panibago. Mabilis lang nilang isasend sa iyong smart number ang iyong request na Unique Subscribers Code. Since nakabot ka sa video na to, baka pwede naman makahingi sa'yo ng kahit isang like. Ang next step ay pumunta sa Globe's MNP website. Ito yung link. Or i-search nyo katulad ng ginawa ko ang Switch to Globe. Scroll down at i-click itong Switch to Globe and keep your number for free. Click itong nasa baba na Switch to Globe now. Enter your smart cellphone number. Click I accept. Enter your one-time password na magsisend sa iyong smart number. Click Let's go. Enter your unique subscribers code and click submit. Fill out your personal information and address. Check all of these boxes and click next. Click confirm order. At pwede nyo rin i-track ang inyong order sa pamamagitan ng ibibigay sa inyong reference number. At hintayin nyo na lang kung kailan i-deliver sa inyong address na inilagay. And also, thanks for watching.